Lumulubog. Kayo bari-bari. Okay mga lads, kumusta? Ngayong araw guys, Biyernes Santo na. At yung oras, ano pa, mainit-init. Yung cellphone, ito 1:23. Yan. So mainit-init. Yan, bale literal na libot. Iikot po tayo dito sa amin. Tingnan natin kung saan tayo makakapunta. Then try na rin nating dumayo sa sa may Adawag, yung pinangingisdaan namin. Kasi pumunta sila, yung grupo ni Tang. Tingnan natin kung marami na silang huli mga lads. Yan, minit-init ito. So puno tayo, wala tayong dalang tubig. Pero nagdala na rin ako ng barya para just in case mauhaw tayo, bibili tayo. Okay, sa ilog yung unang papunta natin. Tara. Wow, mainit. Okay, hindi na natin ito ikakat mga lods. May extra battery naman tayo dito. Pero yung pag-edit baka hindi na. Diretso upload na lang ito mamaya. Yan, akitin natin ito mamaya. Kaantay ng libot. Lakas ng hangin. Okay, daan tayo sa solar ilog. Ay.
Ay, so, ang cambio. Ngayon lang tayo ulit pupunta dito mga lods. Okay, meron. Ayun o. Walang katao-tao. Walang katao-tao dito. Dati mga lods, punong-puno to ng tao, kaya lang yun wala. Kasi parang binawal ata. Diretso na lang tayo. Dun meron. Makapal yung bato mga lods, baka matumpa tayo dito. Hindi ko sure yung dinadaanan ko kung mayroong daanan dito. Parang wala. Parang ba? Ay, hindi ako sure. Parang wala nga. Parang walang daanan mga lods. Parang meron dati. Wala na pala. So mangyayari, babalik tayo o kaya ano, tutulak ko doon. Feeling ko meron doon eh. Hindi na lang. Medyo makapal yung mga bato mga rods. Try natin maghanap dito. Sablay. Ilang taon na kasi ako hindi pumapunta dito eh. Ngayon lang ulit. Kala ko kasi makakita ko ng maraming tao dyan. Ay, eto ata. Sobrang kapalo. Lulubog yung gulong. Wow. Dito kaya wastik. Nabudol tayo dito. Kapal. Tsambahan natin mga lods. Oo nga, meron nga dito. Grabe oh. Umulubog yung paa. Kung gagawa tayo ng panibagong daan, pwede. Init pa ng bato. Buwakil. Lumulubog. Lumulubog yung gulong mga lods. Uy. Wala. Budol tayo. Ay, tumakbo. Kakainis. Hahay. Budol number 1. Dito pwede na. Hindi na masyado. Pwede na to. Hindi nga laka doon.
Ay nako. Hingal kagad. Daanan natin yung ano tulay. Walang practice. Grabe yung init mga lods, kung nararamdaman nyo lang. Sobra. Grabe. Sarap road pa. Dito mukhang madaming tao. Tara na dito. Mga nangingisda mga lods, oh, nandun. Dito wala na. Ikot lang tayo. Yun o, mga nangingisda. Mga nagpipiknik, halos wala. Yan. Ganda ng tubig oh. Malalim. Wow. Ito. Papalamig ng mga kalabaw. Yan, okay. Medyo malayo pa yung pupunta natin mga lads. Doon pa tayo sa lawa. Ilang kilometro yun. Tara. Medyo nakapagpahinga na konti. Pupunta pa lang mga to. Init, grabe. Ay, init.
try na rin dumaan sa simbahan. Simbahan. Dito tayo dadaan mga lads. Sana walang aso. Ay. Lakas ng hangin. Ay. Sarado pala. Ikot sila mga lods, kaya mga tao.
siya. Haba yung pila ng mga tao, mga lods. Yung mga nakasunod doon. Kasi ito yung makapag-akyatan hanggang sementeryo naman. Ha? Ay. Init. Lobat na. Init. Grabe. Ay. Ay, silong. Kuha tayong sampalok. Pag na pala, maglala tayong uhawin. Ito yung mahabang ahon dito sa amin, mga lods. Makahingal. Grabe. Puro hingal na yung maririnig sa kam. Diretso na tayo. Ay. Pagod. Ayun talaga, pag walang ensayo, bibihira tayo magpatakbo, mga lods. Tapos nagkamit natin to yung pagpunta namin sa Alcala. Pagod talaga.
Sobrang init talaga. Dapat yung mga sumunod sa libot nagdala ng mga tubig kasi init. Tuyo na yung labi ko mga lods. Lalamunan ko tuyo na rin. Malayo pa tayo. May isa pang ahon mamaya. Baho na talaga ako. Buti na lang may mahangin-hangin. Ito, para may tindahan dito. Check ko lang sakyan. Soft drink siya man tayo. Basit lang. Dumating Joyo tayo. Mana may isa? Ay, naka-plastic tayo. Plastic bottle? Untay. Puntat. Mana may isa tayo? Bara deh. Dahan-dahanin na lang natin. Mga 20 minutes na tayo. Mag-isang oras na pala. Ay. Grabe. Buhay na lang pala, hindi ako pumunta kanina ng eksaktong alas 12 mga lods. Kasi kung nagkataon, baka nandyan ako sa gilid na nahimatay. Medyo nung pumunta ako kanina, halos katapos ko lang din kasi kumain. Saka hindi naman tayo magaling talaga na magbike.
ano lang, libangan lang natin. Gumalagala sa mga malalapit. Yan. Trip lang ba? Sana madatnan pa natin sila tanggol. May mga altar-altar sila dito. Si Lodi yan ah. Ay, sa ganitong kainit mga lods, mga tao nasa ilalim na lang ng ano, mga puno, lilim ng puno. Yung iba sa ilog. Sira talaga yung kambing natin. Isa pa. Ayan. Ay, maahon din to. Ingat ulit. Grabe oh. Doon tayo. Ganda dito eh. Ayaw kayo bari-bari. Kaya ba? Grabing hingal ko. Ngalaw hiningal lang ganito. Kayo bari-bari. Tara ulit. Yan lang ako nanghina ng ganito. Grabe. Mali. Ayun.
isang ahon pa. Mas maliliit na lang yung iba mamaya. Tagtag pa. Ayos. Okay na. Sa wakas. Grabe. Hingal na hingal. Hingal kalabaw. Grabe. Yung pabalik mamaya mga lods. Nakapagod. Ay ay ay. Libot talaga to, libot. Ito yung Bultapyas. Bultapyas pa. Tapos gravel. Delikado. Bale preno. Baka magtanggal tayo ng mga bato sa tuhod ng wala sa oras. Hirap yun. Hahanapin pa natin sila kung saan sila naglungga mga lods.
Kaso yung feeling ko nandun pa rin sila sa dati. Grabe yung mga bato. Tapon na pala yung soft drinks ko. Hindi halata yung mga ano. Ano to? Lusong-lusong lang yan. Libsong yung ano. Natalon ka pa. Ah. Soft drinks, wala na tira. Wow, na rin. Oh. Haba. Ah. Para yun ang pumadyak. Ayoko na. Ayoko na. Sabi ko ayoko na. Pero yung tuhod ko gusto pa na unti-unti. Ayos lang yan. Kahit mabagal basta umuusad, makakapagpahinga rin tayo mamaya. Kakaalak mo yan, boy tapyas. Pahinga ka kasi sa kakaalak mo. Nangihina ka na. Lapit na tayo mga lods. Gumagana na yung ilong ko sa pang-amoy. Hindi na tayo mga lads. Ayos. Dito. Luante. Gitaga ka.
Oh, wala siya. Ay, te, digita. Ay, te. Gawa naman, te. Oh. Haldawan. Putot. Na? Pudot. Ha. Nakababal tayo. Oh, pudot. Ay, ano ba? Banat boy. Man. Talaga dinayo ka pa boy, ano ka? Kain. Do. Dinayo ka pa ito na mabidyon ka lang. Ano daw ka video bro? Bro. Silip ini. Awan, nagadugin lang ko di balit tayo. Tabuginan. Ay, Tabuginan. di masih enggak ning salamagi. Gor, kan? Apa nanda? Gor. Gor. Man, Binatang bro. kambigat pala to. Ini. Oh, no. Ito mas malaki yung balay. Ito kamatis na. Di ba balagdan? Salam. Camping ka na. Bahasa na tayo. Ay, siya to. Ulang. Nga din. Nakaroon niya mo rin ko nyo. Pwede mo sing kung ano yung isang balong? Nag-schedule kami on diet na pala naman. Hindi babae lang diet. O mo sila ako lang laki nga ba. Yung ganda karbangan nag-diet. So dalawa may natin mo. Diet tayo mo ta. Ito pala ini. Malala kayo. Anong kari? Pagtahinga na tayo. Pupunta talaga tayo dito para ano, mamulot ng sampalok. You know. Tamis. Malinis mo naman mga to eh. Nginginig pa tayo. Hello. Hello. Tarikol. No next time. Uy. Uwi na tayo mga lods.